ating panalo ng mga Pinoy sa South Africa ay noong July 29 nang durugin agad sa first round ni Dave Apolinario si Gideon Botelesi para makuha ang bakanteng IBO World Flyweight Belt. At ngayong October 23, posibleng masundan na naman ang panalo ni Apolinario dahil magkakaroon uli ng South Africa versus Philippines. Sa minimum weight division, makakaharap ng Boholano fighter na si Jake Amparo, si Imto Kosisia Ngasaka sa isang 8-round scheduled non-title bout. Sa junior flyweight naman, ang tubong Zamboanga del Norte na si Melvin Manangkil ay kakaharapin si Empo Molelo Chabalala sa isa ring 8-round scheduled non-title bout. Habang ang former OPBF flyweight champion naman na si J.R. Raquinel ng Negros Occidental ay aakyat sa super flyweight upang labanan si Landile Ngiseke para sa bakanteng WBO Junior Bantamweight Intercontinental Title. Samantala sa welterweight division naman kung saan posibleng magkaroon na rin sa wakas ng undisputed champion dahil malapit ng araw magkapirmahan sa pagitan ng mga kampyon na sina Terence Crawford at Errol Spence Jr. Nagsalita na tungkol sa matchup na ito ang WBO champion. Sa panayam sa kanya ni Bill Bellamy ng Breakbeat Media, sinabi niyang, "I feel like this is the fight where it leaves no doubt whatsoever about Terence Crawford and his skills, his career. It leaves it all to rest." Kumbaga dito ng araw magkakaalaman tungkol sa kanyang kakayahan at karera. Maski nga naman kasi marami na siyang accomplishments sa taas ng ring, may mga hindi pa rin kumbinsido sa kanyang narating at kakayahan. Kudos rin dito kay Crawford dahil ayon sa mga rumor, di umano'y pumayag siya na maski mas maliit ang kanyang premyo, basta lang mangyari na rin ang laban nila ni Spence. Well, kung naniniwala naman siyang malaki ang kanyang pag-asa na manalo, wala namang problema kung medyo magpabigay siya sa premyo ngayon. Dahil ayon naman sa rematch clause, mas malaki daw ang ibibigay na pera sa mananatiling undefeated, kaya doon na lang siya babawi sa rematch. Ayon nga sa betting odds, slight favorite umano itong si Terence Crawford. Trato ng injury na natamo sa sparring, letrato kasama si Fred Roach at kung ano-ano pang larawan sa wild card ang inilalabas mismo ni Naoya Inoue. Ngayon namang malapit na silang bumalik sa Japan, naglabas na rin siya ng video kung saan makikitang sumusuntok siya sa mitts sa kaparehong boxing ring na ginagamit ni dating senator at 8 division world champion Manny Pacquiao. Ganun pa man, anytime this week, inaasahang babalik na sa Japan sina Inoue para ituloy ang kanyang training camp. And speaking of the People's Champ, sa Disyembre, makikita na naman natin siyang makipagsuntukan sa taas ng ring. Dahil lalabanan nga raw niya sa isang exhibition match ang South Korean martial artist na si DKU. At hindi pa po rito magtatapos ang exhibition para kay Pac-Man. Dahil kahapon nga lang, pumirma na naman siya para sumabak sa isa pang exhibition. Ayon sa mga balita, masasaksihan na rin umano ng Saudi Arabia ang kanyang gilas. Sa Pebrero daw ang tentative date at ang kalaban, walang iba kundi ang taga-France at dating naging sparring partner ni Pacquiao na si Jabir Zayani. Pero kahit exhibition na 8 rounds ang suntukan at 8 ons ang gagamiting gloves, kaya tawagin na nga raw nilang exhibition ang boxing match na ito. Pero pagbabanta ni Zayani, maghanda raw ng maayos si Pacquiao dahil bibigyan niya siya ng isang tunay na laban. Bagay na sinagot ni Pac-Man na si Zayani raw ang dapat maghanda. Tungkol naman sa laban ni Pacquiao at DKU sa Disyembre, sinabi ni Zayani na sangyup party lamang daw ito para sa former senator. Pero pag siya na raw ang nakaharap ng Pinoy, he's going to get French toasted. Aniya. Bale, ito pong si Jabir Zayani ay malinis ang professional record. Mayroon po siyang 18 wins and 11 KOs. Yun nga lang, kung titignan kung sino-sino ang kanyang mga nakalaban, halos po, puro mga tune-up. Kapansin-pansin na rin ang kanyang huling laban na ginanap noong Marso ay sa lightweight division. Kaya ang ibig sabihin, in terms of weight and experience, lugi siya. Ang tanging alas lang siguro niya ay ang kanyang edad dahil siya ay 31 pa lamang, habang si Pacquiao naman ay
magpo-44 anyos na sa darating na Disyembre.